Hello, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Magandang hapon po mga idol. Tapos na po tayo sa live natin kanina, sa RAV4 natin itong Friday. So ulitin ko lang muli yung nabunot kanina sa live natin. Linawin lang natin at saka banggitin muli kung sino-sino sa inyo ang nabunot. Baka hindi kayo naka-active kanina. Banggitin ko lang muli ang mga winner natin, ang mga nabunot natin sa RAV4 natin kanina. Okay, congratulations. Unang nabunot sina Naima Gunoy. Congratulations sa iyo, Naima Gunoy. Congratulations sa iyo. Mag-PM ka na lang dito para makuha mo ang iyong premyo. Congratulations, Naima Gunoy. Ikaw ang unang bunot. At ang pangalawang bunot, sina Mins Muhalun Arif. Congratulations sa iyo. Ikaw ang pangalawang bunot. Mins Muhalun Arif. Ikaw ang pangalawang bunot. Congratulations, Mins. At ang pangatlong bunot, sina Pikot Ako Pikot. Congratulations sa iyo. Pikot Ako Pikot. Congratulations sa iyo. Mag-PM ka na lang dito sa inbox natin. Ang pang-apat na bunot, sina Rim Imban. Congratulations sa iyo, Rim Imban. Ikaw ang simulang unang RAV4 natin hanggang ngayon. Lagi kang nabunot. Congratulations sa iyo, Rim Imban. Congratulations sa iyo, pang-apat ka. Panglima natin nabunot, sina Yana Leylin Perez. Congratulations sa iyo, Yana Leylin Perez. Congratulations sa iyo. Ikaw ang panglima na bunot. Pang-anim na natin na bunot, sina Sanji Alim. Sanji Alim, ikaw ang pang-anim na bunot dito sa RAV4 natin kanina itong Friday. Congratulations sa iyo, Sanji Alim. At ang pang-pito, sina Madia MRR. Congratulations sa iyo, Madia. Ikaw ang pang-pito na bunot sa RAV4 natin kanina itong Friday. Madia MRR. Congratulations sa iyo, Madia. At ang pang-walo na bunot natin kanina, sina Caroline Lukban. Siya yung pang-walo na bunot kanina, si Caroline Lukban. Congratulations sa iyo, Caroline. Mag-PM ka na lang dito, Caroline. Congratulations muli. At ang pang-siyam na bunot natin kanina sa RAV4, sina congratulations kay Haji Junaid Nidiba Junaid. Pang-siyam siya na bunot. Congratulations sa iyo, Haji Junaid. At ang pang-sampu na bunot natin kanina, sina Masra Abusain. Masra Abusain, congratulations sa iyo, Masra Abusain. Ikaw ang pang-sampu na bunot kanina sa RAV4 natin. Congratulations sa inyong lahat. Mga 10 na natin nabunot kanina. At saka pasensya na sa mga hindi nabunot. Abangan nyo na lang, baka sa susunod kayo na rin ang mabunot. At saka gusto ko lang liwanagin. Sa next natin, gagawa rin ako ng video. Marami kasi sa atin. May comment lang siya pero wala siyang share. Kasi titignan yon, unfair naman sa mga nag-share natin. Sensya na sa inyo mga nag-share natin lagi, always yan ng mga video natin. Maraming salamat po sa inyo sa mga suportan nyo. Abangan nyo na lang, baka sa susunod kayo na rin ang nabunot. Salamat po sa inyo. Basta sa Friday, kahit hindi siya active sa live natin, basta may share siya at saka mabunot yung pangalan niya, siyempre doon ko kukunin yung pangalan lahat kayong sumali. Kaya wag mong kalimutan na mag-share kayo yung video na yon mismo. Ngayon, i-upload ko to, tapos gagawa ako ng video, i-upload ko mga bukas o kinabukasan, baka ma-upload na. Doon kayo mag-share at saka doon kayo mag-comment kung anong video na sinabi ko na RAV4 tayo. Tapos sa Friday, sa susunod na linggo, may RAV4 din tayo, ganun din. Doon kayo mag-share, doon kayo mag-comment. Maraming salamat po. Clear na po, di ba? Oo, doon kayo mag-share para makasali kayo sa RAV4. Magandang gabi po sa inyong lahat, Boy Malasa.